Hello, what's up guys? First session, Tonyeng. Pingaran to tayo kayo sa Giselle. Giselle. Tonyeng sa si Giselle. Tonyeng. Ina, Giselle, palikot na. Uy, huwag ako Tonyeng. Takot ka? Ha? Yung asawa mo, hindi ako. Sir, pahawak na lang siya. Babae. Uy, turbo manang. Kapo mo pa iperta, pag mo pa yan. Alali ka. Lapit, lapit. Sige. Ay. Sige na. Ito na, balog sa titi ko yan. Sabi niya. Sirin. Giselle. Ano ba? Giselle. Bilang Giselle, ito na balog sa ari to ya. Giselle. Ne. Lapit ka nga natatakot ka. Shit. Bakit niya ka ako? Hindi ka na-virgin ka pa. Wala lang ba niya sir? Well, ne, kumadang anak ko kan. Silver man na yun. Yung pagka-standard so may pigwa. Atalay na sitso. O anak to lang talay. Anak ta na doon. Anak tan. Nanganak siya, 4. Yung una, yan o. Tsaka yung Ano sa yung akin, babae yun, ano? lalaki. Lalaking dalawa yan. Pwede. Shih Tzu. Ayos Si mother ko yung pagka-standard Shih Tzu. Kagabi ito ko yung mabago. Manana pa lang, bag, long hair. Madalang Iya, sa long abang tumiwatang kunos kami ay. Madalang sa long hair. Baba natin yun. Baba na. Crush mo? Expert na si Tonyeng. Ganda ng anak nito ng nakaraan sa dito. Ito? Opo. Yung unang anak nito, 3. Pangalawa, 4. Oh, tumitira pa. Second wave. Nyeng. Isip enjoyin mo yan, hindi na virgin yan. Kunwari lang yan. Umuungol na nga eh. Ito, Nyeng. Hindi na virgin yan. Kunwari lang yan, masigaw. Hey, Giselle. Saba na, Nyeng. Saba. Saba. Anyakol ka. Third wave. Ingatan earthquake. Yung anak nito, black yung sa akin. Yung pakastangkot unyang kolor. Pimapoy amin, taluran ang dagat. Puro, nandun ka. Makin sa dalak ko man mo. Gilid na. Tonyeng. Ayaw gumilit, di ko mabitawan yung kamay. Baka mahugot mo. Mali pagkataktakit ko yan, sir. Pero lang ko. Namit iba naman ito. Kapambulaga lang. Ikot na. Giselle. Alright guys. Kikinat na ni. Sumpal na barkada. Kalang kikinat. Giselle. Ne. Alright, lock and load guys. Patlo na. Virgin ay balag. Magto 2 years Alright, to guys. April 28. Sel. Yun, disclaimer po ha. Wala po nasaktan sa session na ito. Ungol po yun, ungol ng aso. Masyadong malaki yung ari ni Opo. Tonyeng. Normal lang po yun guys. Lock and load yan. Sana yun, labas ng long braid, no? Kaya nga, kahit yung kulay lang niya, gusto ko yung kulay. Kulay sir, matik yan. Matik na. Oo. Kasi nung na-start siya ng ganyan din, 5 na red, Oh, ang ganda. isang cream, saka isa lang ganito. Sold out na kagad yun sir. Hindi pa nababaksin, sold out na. Ay maganda pag red talaga. Babenta.
Pero pag normal, wala. Mahirap ibenta. Ano na yung black. Doon na sa pinagre-renta ko. Gusto bumili yung kakulay nito. Opo. Sabi ko, sa iba ko paano eh. Pagtulad niya, no? Hindi, meron na labas din yun. Pero malakas ang dugo nito niyo. Ang ganda nito Ning, oh. Ito niya. Ah, Okay yan, si Kunyeng. mhm. Umpisa lang yan, bebe. Malaki eh. May pototoy nito niya, tax. Buti kumasya siya doon. Kasya siya doon. Sakto nga siya. Maganda yung ganun sir, para hindi sila makagalaw. Hindi sila mistress. Tutulog lang sila. Ah. Sir, sabi mo sa picture. Ha? May mag-picture sa Manang! Pa-picture mo kami pa. Sara. Dana ilay, madam. Kaya ko na ay. Pero kailangan madam, isang picture niya ko. Paritaw.